and just levitate. Yo, what's up mga kabasic? Magandang gabi sa ating lahat. Ngayong gabi pala mag-unboxing tayo. Kasi may pinadala sa atin na cellphone. Galing sa jp.net. jp.net, thank you nga pala. Ayan no, dumating na mga kabasic. Titingnan natin kung anong klaseng cellphone to. May nag-sponsor. Thank you jp.net. Titingnan natin mga kabasic kung anong laman nito. Anong klaseng cellphone laman nito. Yan. Cellphone. Thank you jp.net. Ayan mga ka-basic, tingnan nyo naman, oo. Ang ganda. Ano pala siya mga ka-basic? Huawei Nova Lite 3. Ito mga ka-basic, tingnan nyo. Ayan. Ito na mga ka-basic. Thank you jp.net, thank you sa cellphone. Ayan mga ka-basic, oh. Ang ganda. Bagong bago. Thank you jp.net, malaking tulong to sa mga videos ko. Ayan oh, ka-basic oh. Ayos. Brand new. Thank you sa nag-sponsor, thank you. Kumpleto mga ka-basic oh. May ano pa. Ito yung ano niya. SIM card. Yan, kumpleto ah. May headset pa. Yun, yung charger niya. Ang ganda. Huawei. Huawei, sigaw. Huawei pala. Ito mga ka-basic oh. Ayos. Yan. Okay mga ka-basic, may ano na tayo. May pangdagdag sa ano na. Ito mga ka-basic oh. Ayos.
Titingnan natin camera na ito. Aba, maganda ah. Yun, maganda yung camera niya. Ayos ah. Brand new ah. Binigay lang kasi to eh, kaya sobrang salamat, maraming salamat sa bigay. Ang ganda mga ka-basic. Ayos, may plastic pa oh. Talagang brand new. May pre-headset pa. Thank you GP.net ha sa pag-sponsor ng cellphone. Ang ganda. Maraming salamat sa inyo. Aba, may casing pa. Ayan oh. May libreng casing pa pala. Ang ganda. Ayos mga ka-basic oh. Ayos. Wowie. Yun oh. Ganda mga ka-basic. Thank you JP.net. Paulit-ulit ano. Salamat po. Dagdag to sa gagamitin natin to sa next vlog natin mga ka-basic. Gagamitin natin to. Susubukan natin yung pixel ng camera niya. Siguro maganda. Kasi first time ko nakagamit ng Android eh. Siguro maganda. Tatry natin mga ka-basics. Baka sa susunod na vlog ko, ito yung gagamitin ko. Susubukan ko itong camera niya. Pero maganda naman. Parang maganda yung camera niya eh. Maganda ka-basic. Ayos. Ayos to. May pangdagdag tayo sa may extra cellphone tayo pag nag-outing, pag naglalabas-labas hindi tayo problema sa cellphone, may extra na tayo. Ang ganda, ayos. Thank you sa nag-sponsor ha. Thank you, maraming salamat po. May kasama pang charger ah. Brand new. Maraming salamat po. Ayan o, yan yung charger niya.
May headset pa. Yun. Yan oh. Maganda mga ka-basic. Maganda. Thank you po, thank you. First time kasi. Maganda. Thank you, JP.net ha. Siya nga pala kapag gusto nyo bumili ng SIM, search nyo lang yung JP.net. Lalagay ko lang sa description sa baba. Yung link ng ano nila. Yung link ng SIM card nila at saka mga ano. May mga gadget din sila. Tulad nito, mga cellphone. Nagbibenta din sila. Thank you, JP.net sa ano. Parang maagang pamasko to ay. Sa bumubuo pala ng JP.net, maraming salamat po sa inyo. So yun lang mga ka-basic, nabuksan na natin. Ang ganda pala ng ano, regalo sa atin ngayong gabi. Nagustuhan, parang nagustuhan ko to. Ay, maganda yung camera niya kasi. Ayun oh, ang ganda oh. So ayan mga ka-basic, kung nagustuhan nyo tong unboxing natin na ito, please subscribe to my channel, ROG TV. Thank you mga ka-basic and arigato. Good night. See you sa next vlog ko. Thank you. Arigato gozaimasu.